Riders on the wheels! Welcome sa Surf Moto at kasama ko ang aking grupo. Teka, nandun sila sa ano eh. So today's episode po, bali magra-ride kami ngayon dito sa San Narciso, Zambales. Actually nandito na kami sa San Narciso. So magpapakita na lang ako ng slides and mga b-rolls and music video. Ayan, ang ganda ng sunset mga brothers. So, yeah, dito lang yan sa Zambales. So magpapakita ko ng mga clips, no, para makita nyo po yung buong episode. At shoutouts nga po pala sa MOTO Beach Resort dito sa San Narciso, Zambales, na always welcome kami ang kaklasiko motorcycles and also Zambaleño Klasiko. So yan po yung dalawang grupo na nagka-collab dito sa Zambales. So mga brothers, sana po mag-enjoy kayo, sit back and relax and enjoy the show. Bilang kayo mga ate, sige na para maka-ready kami. Ang idol mo, 1.4 talaga ko yan nasa manual, 1.5 ako eh. Yan, pangalan ko ya. Jason, Zambaleño Klasiko. Pangalan po? Bogs. Jeff. Rumel. Shoutout sa inyo. Kuya Walter. Kuya Mike. Randy. Kuya Randy. Jay. Shoutout. Kuya Royet. Ang the best kong kuya. Hindi ako iniiwan nito pag naiiwan ako sa lagan eh. Jay. Pwede. Maraming nanonood sa akin. Shoutout po sa Takbo 5 Group. Takbo 5 Group. Dito yan sa Zambales. Lagi po. Okay. Shoutout, okay. Solid. Ayan mga kuya, mga brothers on the wheels. Ito po yung Zambaleño Klasiko. Yan po yung kapartner ng kaklasiko motorcycle pagdating sa ride at sa mga charity. Charity, alam ko.